babangon na. Gising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Yala at Titan Jello! Ang galing! Magandang morning, mga baby boomers, mga millennials, let's go, batchmates, mga Gen X. Ang galing! Ang haba nun! Ito naman si Jello, galing na galing sa akin everyday. kailan ka hindi magagalingan sa akin? Pinakitaan mo kami ngayon. Okay, let's go. Shoutout na muna sa lahat po ng mga nananalangin na sana may sahod na sila ngayon sa ATM. Oy, wait lang. Oh, matagal pa. Wala na, petsa di peligro na. Listen up! Listen up! Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin. Kahit tirik ang araw, kayang-kayang suungin. Hindi mapapagod, kakasigaw. Darating ang panahon na magtatagumpay. Break it down, yo. Break it down. Break it down, yo! Let's break down the expenses. Gusto po natin na umabot August 25. Ang hirap, no? Alam mo, dapat talaga mabait ka eh. Kasi pagka mabait ka, madali kang pautangin. Ako, naniniwala talaga ako dyan. Totoo. Yung mga, nagpapautang ka ba? Oo naman, Ay, syempre. wow, pautang naman. Segway ko talaga yan para makautang ako kasi yung mga ganyang kutis ni Titan Jello parang may mga pang skincare yan. So, ibig sabihin, pwede tayo mangutang. Pero diba, kung ikaw ay nagpapautang, Totoo. yung mga nagpapautang ha, kung kayo po ay nagpapautang, hindi po ba't madali magpautang sa taong mabait? Tama, oo. Kasi parang mapagkakatiwalaan mo agad siya. Correct. Hindi mo siya pag-iisipan na tatakasan kanya. Tama. Tsaka dahil mabait siya, mabuti ang kanyang kalooban, alam mo sa sarili mo na siya yung tipo ng tao na kapag pinautang mo at hindi siya makakabayad on time, magsasabi. Tama. Ang mahirap kasi yung mga iba, hindi dumidedman eh. Kalimutan na. Na para bang, di ba? Para bang utang na loob pa nung nagpautang yung maningil, di ba? O kaya kailangan po, isang tip mga kabisyo, August 25, ang layo pa po ng 30, di ba? Paano mo itatawid yung August 25 hanggang 30? Dapat talaga manatili po tayo mabait. Tama. Kasi pag mabait po tayo, mas madali po tayong pautangin. Yan. Tsaka dapat may mga friendly talaga tayong mga yayamanin. Totoo. Hindi dapat lahat ng kaibigan po natin mga hampas lupa. Pasensya na po. Ako marami akong kaibigan mga hampas lupa pero pumipili din ako ng mga friends na alam ko din talagang medyo iaangat-angat ako mula sa laylayan ng kahirapan. Kahit pa paano, no? Diba? Ikaw, hindi ba't may mga friendly ka rin ganyan? Meron. May hampas lupa kang friend? Yeah, Meron. marami. O, diba? Mga mayayaman. Marami din. Meron din. Diba? At saka alam mo, importanticious din talaga na piliin po natin kung sino yung nasa circle of friends Totoo. natin. Kayong mga bata, minsan, hindi nyo pa maiisip yan eh. Hindi. Oo, kasi kahit sino, basta masaya. Totoo. Ganyan. Pero dadating yung panahon na hindi mo pala kailangan ng maraming kaibigan. Kailangan mo lang Maraming kaibigan na may pera. Yun na. Kahit nga isa lang eh. Actually. No, pag sobrang Ay, yaman, no? Wag isa. Bakit? Kasi paano pag ano yan, ni Rayuma, tapos hindi nakapunta sa'yo. Nategi. O kaya naunang kinuha ng Panginoon, di ba? Oo, dapat pala dagdagan mo. Dapat dagdagan mo. Hindi lang isa. Dapat meron kang backup na isa pang friend na mayaman. Hindi, pero totoo yan. Isang Totoo. advice ko po yan mga kabisyo. Words of wisdom. Choose the circle of friends. So, Tama. choose yung mga tao na nasa paligid mo. Kasi, di ba, ito lagi po itong sinasabi ng mga ante, mga katulad ante, nyo. mga tama, mga Oo. ante tulad namin, 'di ba? Tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Tama. Hindi ka naman sa nagja-judge, pero kapag ka yung tropahan mo medyo bulok, Oo. sumisinghot, yan yung mga trip sa buhay. Ang para mga lalakas rumolyo. Correct. Ano yung malakas rumolyo? Ano ibig sabihin? Yung mga good items yan. good items. Ano ibig sabihin ng good items? Ano ba yan? Linyahan nyo ba yan? Yung mga durugista ba yan? Ibig sabihin?
Mga durog, mga Yan. durugista. Good item si ano yung Kuya, good oh. item? Yun na ba ang term ngayon? Naka-good item si Kuya. Ibig sabihin parang languna naman po siya, ganon. So kung ang mga kaibigan mo ay mga ganyan, sabi nga ng mga Gen Z, mga good items. Yan. Diba? Hindi ba't maiisip mo rin na yung mismong ikaw, good item ka din? Yan. Ano ba naman yung mga terms nyo? Dati ang good item, ibig sabihin, maayos na item. Yan, maganda. Maganda. Eh, maganda bigayan. Okay. Dagdag kaalaman today. Hindi na pala durugista ang tawag. Hindi Good na. item. Naka-good item o good item? Naka-good item. Naka-good item. Yan. Kasi, so, yun na rin ba ang tawag dun sa mga nagra-rugby? Hindi, iba naman yun. Eh, ano ba? Iba naman yun. Ano, hindi nga. Naka-good item din. Pwede Naka-good rin naman. item din. Kung yun yung afford niyang item tama. di ba? So, naka-good Yun lang, item. no? Ganon na. Di ba? Pero, Tama. pero totoo yun, piliin mo. Sabi nga ng mga ante katulad ko, di ba? Tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Tama. Ibig sabihin na, kapag kasama mo yung mga naka-good item, Yan. maiisip mo na mga nag-good item din silang lahat. Totoo. Tingnan mo, nagsasama-sama yung mga businessmen. Tama. Mga negosyante silang Mga lahat. negosyante silang lahat. Wala silang ibang pinag-usapan kundi negosyo. Tama. Paano magpalawak Yaman. ng pera. Diba? Totoo yan. Sama-sama yan sila. Totoo. Diba? O so kung may mga, sana yung good item mo are actually good items na pwede mong ibenta. Good items na pwede sa iyong pagyaman. Ganon. Hindi yung, ano yung sabi mo kanina, rumorolyo yung... Rumorolyo. Ano ibig sabihin ng rumorolyo? Languna. Languna. Ay, sus! Ay. Piliin po natin yung mga taong importantatious na Tama. magiging parte ng ating buhay. Pero ako I believe para sa iyo na bata, ikaw, halimbawa ikaw Titan Jello, na mas bata sa akin ng 20 years. I believe na you will go through the stage na hindi mo pa pipiliin or hindi ka pa masyadong, correct me if I'm wrong, baka Okay. namimili ka na ng mga kaibigan yun. Kasi nung ganyang edaran ako, kahit sino na alam ko magpapainom, sumasama ako eh. Takot naman ako doon. Baka papunta ako doon sa stage na rumorolyo na rin. Hindi, di ba? Hindi, wag. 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 Hindi, pero di ba may mga iba na napapariwara sila, hindi sila masyado nag-iisip pa eh. Parang, tama. ito good times dito, Dahil mapusok rolyo-rolyo, eh. Oo. di ba? Di, mapupunta ka, mapapariwara ka. Pero I believe also na kapag ka napariwara ka naman, yun din naman, hopefully, yung maging dahilan para ikaw naman, grow eventually, makaisip Tama. ng ay hindi pala ito yung mga dapat na Tama, sinasamahan, ganon. Tsaka natatandaan ko lagi sinasabi ninyo to sa aming mga Gen Z na ang isang kamatis kapag hinalo mo sa isang bulok na kamatis, Ayan. mabubulok din. Masasama. Oo. Ang tawag dyan, the Rotten Tomatoes Law. Yeah. Charot, hindi ko alam kung ano tawag. Para kunwari matalino. The Rotten Tomatoes Law. Yan, kaya naman. Hindi, meron talagang tawag yun dyan. nga. The Pareto Principle. Yeah! Wow, matalino! The Pareto Principle, 80-20. Ano yun? Hindi namin Basta, alam yun. matatalino lang nakakagets ng mga joke ko. Ngayon, kung di nyo na-gets, alam na this. Sa mga kabisyo, muli kami magbabalik. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At ako naman ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon!